What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Sobrang init kasi ngayon kaya balak naming maligo ng pool. Kaso wala kaming pool dito. May mini pool kami, madumi nga lang. Madumi yung pool kaya balak namin, lilinisan namin to, tapos dito kami maliligo. Siyempre, kasama yung mga pamilya ko. ASAP, si Alex, si Sheila, Joy, and Japet Leo. Bunso namin. Siyempre, magpapatulong ako guys kasi ayahay kay sila, no? Ako na yung mulilo niya. Sila maligog apel. Tayo yung lilinisan namin. Tara! Yaks! Ba't pumunta dyan yung bakal dyan? Joke lang, ikaw na talaga maglinis. Hindi kami kasama. Bait mo talaga. Diba guys, ang pogi nila, diba? Pogi din ang nagsalita. Nakuha namin yung mga dahon, basa na lang namin, tapos lagyan ng tubig. Tapos lagyan namin konting chlorine para malinis naman yung tubig. Hindi ko alam Diba? yan yung Ariel Nilagay mo. Ha? Lagay ang Ariel. So, babrushin na namin. So, nakita nyo, wala na yung mga dahon, tsaka yung mga bakal-bakal, tsaka yung babrushan na namin para malinis naman kasi kami din naman maliligo Kaso wala pa yung ano ko yung Boy. yung assistant ko Kasi kumukuha pa siya ng sabon. Dapat linisan natin na maigi para matanggal yung mga dumi. Kagaya niya, dapat nang tanggalin sa buhay mo kasi ang dumi niya sa buhay mo. Kalik yan? Ito guys, alam nyo ba? Sana sa una. Guys, alam niyo ba kung ano to dati? Actually dati, ano to, fish pan to namin. Marami kaming koi dito. Kasi mga abot siguro ng 30 na mga koi. Kasi ganito na kalaki. Mga ganyan. Tapos, naglinis yung ate ko, nag-water change. Dinrain niya yung tubig. Na ano siya sa ML. Nakalimutan niya, nakadrain pala yung tubig. Naubos yung tubig, naubos din yung koi. Pero, ilang years pa naman namin yung pinalaki. Tapos, ano pa, overnight pa yung nakadrain. Kinabukasan pa niya na nakadrain pala yung fish pan. Kaya ginawa na lang namin pool. Wala mo kayo laib Masa pa ka mo man, anak. Zulukans pa na. Wait. Tapos sasabunan namin. Sa sabunan. Ganyan ka hardworking si Kuya Glester. Sawa niya. Kaya ano pa iniintay nyo? Comment! Comment mine. Marunong magluto. Marunong magmahal. Complete package. Hindi, kasi, Dax pa, charot. bakit nakita mo na? Hindi, kasi sanay kasi ako sa barko. Lagi kaming may ginagawa dun. Hindi kami na-zero ng ginagawa dun. Kaya, medyo sanay na ako sa mga hard work, sa mga hard job. Kaya di ka magugutuman kapag sige-sige magpapangasawa mo. Hardworking nga siya sa trabaho niya. Paano na ito? Hardworking ako sa trabaho lalo na sa
magtutulong kami, maguguot lang. Maguguot. Anong maguguot? Hindi ka kasya. Ang laki ng paa mo, Coldster. Anong size niya? Siyempre, malaki lahat to. Pagpasensyahan nyo na yung chan ko guys kasi quarantine tummy to. Laging nakahiga. Tulog kain lang. Tsaka konting exercise. Alam nyo na. Exercise? Ba't ka tumawa? Exercise yun. Hindi mo sabihin ah. Bakit? May ibang ano ba yung exercise? Ba't biglang tumawa si Alex? Nakita mo nyo ba ang nakikita ko? Kita niyo ba ang ay na din mo kita? Yung chan ko? Sabigan ka rin. Oh, okay ra. Imo man yung phone. Oo, hindi na pwede mabasa. Oh. Sabli kayo, be. Sample, be. Lagyan namin ng bleach para ma-disinfect. Tapos ano namin dito para ma-disinfect kasi hirap na baka may bacteria, virus. Parang sila Joy virus. Virus. Isa akong blessing sa kanya. Pero ako, Wow, Ano daw? blessing sa kanya. Sinong sa kanya yung sinasabi mo? Sa kanya, Yung taga-alis siya ba? Yun. Tapos ano na naman? Banlaw. Amoy ano? Amoy mood. Amoy mood. So, banlawan na namin guys kasi lalagyan na namin ng tubig. Tapos yung tubig lalagyan na namin ulit ng ano ng chlorine. Para disinfectant pa rin. Baka biglang may umihi. So ayan guys. Nilalagyan na namin ng tubig, oh. Kita mo sa linis niya, hindi mo na makita yung tubig, oh. Pero may tubig na yan. Wow! Nilalagyan na namin ng tubig. Tapos, lagyan namin ng konting chlorine mamaya pag napuno na to, tapos maliligo na kami. So ayan guys, malapit na mapuno. Pwede na kami maligo nito kaya maligo na ako mauna na ako maligo kasi sobrang init na. Tsaka malapit na din malapit na din mawala yung araw kaya kailangan na naming maligo. Sama yung pinsan ko, may isang pinsan. No! Lamig! Lamig! Pet! Dali na mo, Pet! Lamig guys! Nalagyan na namin to ng chlorine guys para malinis. Lalangoy na kayo sa pool namin. Hindi pa masyado malalim. Unas o. Samso! Hindi ko lagyan. Nag-vlog ba? Mag-vlog ka, Bet! Mag-vlog ka ba? Dali na mo! Lamig! Bugno! Ayaw pa nila maligo kasi hunas pa daw. Hunas pa daw. Mababa pa daw yung tubig. Guys, maliligo kami kasama yung mga pinsan ko. Mga pinsan ko. Ito nga pala yung pinsan ko si Dodong. Isang pinsan ko si Christian Sublero. Ano siya. At ito naman si medyo bad boy daw. Medyo bad boy daw. Si Glenn Mendoza. Ito yung
Kasama ko dati pag nagpa-party kami. Magpa-party club kami. Ito lagi kong kasama dati. Tsaka yung bunso namin, maliligo muna kami guys. Sama kayo? At doon po natatapos ang aming vlog. At doon po natatapos ang aming pagliligo sa pool. At naka-dry na. Kasi ano, hindi ko na nagawa ng video kahapon. Kahapon pa actually natapos. Kaso hindi ko na nagawan kasi gabi na kaya di na ako nakapag-ano. Kaya maraming salamat po sa panonood ng videos namin. And hanggang sa muli, alam. See you sa next vlog. Hi kay Ryan Aguilion ng Abu Dhabi, UAE, Nikki Munyon ng Dumaguete City, Ali Akbar from Indonesia. Wow, from Indonesia. Kay Joel Rocante ng Gingoog City, Misamis Oriental. Kay Walter de Afria Habala ng Victoria Tarlac. Princess Almida ng Lias Barlig, Mountain Province. RG Arellano ng Oriental Mindoro. Kay Cathril Baldosa ng Northern Samar, Taglers Barong ng Laguna City, kay Ambassador Valera ng Tagum City, Davao del Norte, at saka kay Vince Kinanola ng San Fernando, Cebu City. Wow, maraming salamat po.